Robredo invited to the United States? The group? Yeah. Invited? Yeah. The NAFA group. Why would she be invited? Oh, I think she has a sister here. Yeah, so what's the point? What does it have to do with her office as a vice president? I think just it's a gratitude. So who's paying for her? So who's paying for her trip? I think the friends. Yeah, friends. So she's a public servant. She's not supposed to receive private. I don't know. That's unconstitutional, right? I don't know. What's wrong with that? Oh, what's wrong with that? It's called ethics, ma'am. It's called ethics. He's going to college. I bet he's going to a great college right now. I wouldn't want to put his face on camera, but he knows ethics. He knows ethics. You know the See? ethics? Yeah. I can cite ethics and I can talk ethics with him, and he's going to give me sources, peer reviewed. So you're paying for this out of your own pocket to support Robredo, who's not in an official function here in the United States right now. Ikaw nga sumagot din sa mama. Is he here? Is Robredo here for an official function? Yes. Well, doing what? I think she's attending the NAFA conference. So for what? What does NAFA have to do with HUDCC? What's HUBC? Precisely, sir. That is exactly my point. What is HUDCC and what does it have to do with NAFA? Can you tell me what HUBC? Oh, I won't. I don't. That's exactly the reason why I'm here. I would like to know what does NAFA have to do with the HUDCC and the Office of the Vice President? To be honest with you, I don't know. Yeah, that's exactly, sir. So what's NAFA all about? NAFA is a federation of all the associations. Yeah. National Federation of Filipino American Associations. Correct, sir? Exactly. Yeah, it's a great group. Right. But what does it have to do with HUDCC or the Office of the Vice President? If you tell me what I mean the housing. Gotcha. There you go. I just said it. Yep. Ding, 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 ding. You got a prize. So what does it have to do? It doesn't have anything to do with that. So why is she here, sir? She was invited to attend. But isn't that unethical? She's not supposed to be in the United States ahead of the president. She has been to Thailand. She has been to Japan, and now she's in the United States. She's not supposed to be here. She's not. What is it's protocol. The president first before the vice president. I understand your point, but So I think the best person to ask is sa lahat ng mga Idiot Robredo followers sa Pilipinas, sa Amerika, sa Canada, sa Middle East, sa Europe, at sa lahat ng panig ng mundo. Yung Panginoon ninyong Idiot Robredo, pinatunayan na naman na idiot siya. At kayo mga idiots rin kasi sunod sa kabubuhan ng inutil na Vice President ninyo. Hindi namin Vice President yung hinayupak ng Idiot Robredo na yan. Kaya magsama-sama kayong mga idiots. Itong nakaraang araw mula August 1 to August 7, maraming nagawa si President Duterte para iayos ang Pilipinas. Noong August 2, binisita ng Presidente Duterte ang bayaning sundalo na si Jerome Hacuba sa AFP Medical Center. Sa kabilang dako naman, noong August 2, yung sinasabing nanalo raw ng pagka-Vice President na Lola Leni Lugaw Idiot Robredo nagpunta sa Thailand dahil binigyan na raw siya ng award ek-ek. Ano na pala yung mga Idiot Robredo followers? Wala! Aligahanin yung mga idiots galing sa pa-picture-picture ni Leni Lugaw sa Thailand. Noong August 3, nagkaroon ng press conference si Leni Lugaw. At iniisip niya kung saan daw niya kukunin ang pambayad kay Makalintal para sa electoral protest na sinampa laban sa kanya sa Comelec. Susuportahan niya yung Idiot Robredo na wala raw pera pero pupunta sa casino sa Amerika. Noong August 5, nagpunta si President Duterte sa Camp Lapu-Lapu, Cebu City at binisita ang Central CENTCOM of Armed Forces of the Philippines. Pagkatapos, nagpunta si President Duterte sa Camp General Macario Peralta sa Hamindan, Capiz. Noong August 6, si Leni Lugaw nasa Estados Unidos, nagpunta sa Valley Forge Casino and Hotel para sa press conference. Pagkatapos, may induction of officers ng National Federation of Phil-American Associations. Hinarap ni Lugaw ang iilang mga Filipino na walang kinalaman sa Housing and Urban Development Coordinating Council at opisina ng Vice President. Ano na pala ninyong mga Idiot Robredo followers? Wala. Kaligayahan ninyong mga idiots galing sa pa-picture-picture ni Leni Lugaw sa Amerika. Susuportahan niyo yung Idiot Robredo na wala raw pera pero nagpunta sa casino sa Amerika. Pakinggan niyo yung sinasabi ni Leni Lugaw. Pennsylvania has been home
almost home to our family, in as much as I have a sister-in-law who lives here. Nagpunta ng Philadelphia para salubungin pala yung sister-in-law niya. 10 minutes yan, walang katapusan. Kakwento niya yung buhay niya, wala naman tayong pakialam. Siyempre, natutuwa lang dyan, kapwa Idiot Robredo followers. Tapos may scripted question and answer session, more than 25 minutes ng kaek-ika na walang patutunguhan. If you are familiar with our Constitution, if you look at the Constitution, the Vice President doesn't have real powers except to wait for something to happen to the President. Parang sayang yata yung 6 years na naghihintay tayo. But the office of the Vice President has one of the smallest budgets of departments of government. I think it's doable considering the many limitations of my office. As I've said, under the Constitution, we don't have a mandate to execute programs. But I think we can be a very good conduit, be an inspiration for, alam niyo po, siguro you're familiar naman with, sa atin kasi required yung mga corporate social responsibility programs of all the companies. And maraming companies yung naghahanap ng CSR programs but don't really know what to do. Walang katorya-torya, dak-dak lang ng dak-dak. Pumunta ng Amerika, dak-dak lang ng dak-dak ng walang punto. So, since the premise of the question is young Filipino Americans, and by young, siguro hindi naman yung edad ko na mga 20s, 30s. We have, I think, been living here for the longest time. Most of them have been were born here already. Siguro it would be a tremendous help kung magkaroon ng mga trips na sino-sponsor for them. There is one program now, I forgot the name of it. Ditong mapapamura ka talaga. Pasensya na po kayo. Putang ina, nagpunta ka sa Amerika para sa press conference na yung information ay pwede naman sabihin o ilagay yan sa internet or Skype or internet phone or broadcast sa YouTube. Pero hindi, putang ina, press conference ni Lugaw, wala pang 2 dosenang dumalo, walang international press, walang Philippine press, walang punto kundi magpa-cute. Sige, bilangin nyo kung ilan nandiyan sa putang inang press conference na yan. Sa mga Idiot Aquino at Idiot Robredo followers, ibang klase talaga yung mga Panginoon nyo. Sarili nilang kabubuhan at corruption nilalathala sa buong mundo. Tapos kayong mga idiots, sunod pa rin ang sunod at samba pa rin ang samba sa Panginoon nyo, nakapwa nyo idiots. Ito ang pagpapatunay. Dahil idiots kayo at hindi nyo maintindihan sarili nyong pagiging idiot. Nung nakaraang linggo, pinakita namin dito sa Flip and Flips kung ano ang ginawa ni Lenny Lugaw sa Amerika. Alam na ninyo na naman siya lang lola ng mga idiots at nakapunta pa siya ng Japan, Thailand at Pennsylvania at San Francisco sa Amerika. Alam nyo kung saan galing ang pera na ginastos ni Idiot Robredo at ng kanyang mga Idiot Robredo followers upang makapamasyal sa Amerika? O, ipapakita ni Idiot Robredo ang inyong pag-ibig o kanyang pag-ibig sa inyo. Ang pinuntahan ni Idiot Robredo sa Amerika ay ang National Empowerment Conference sa pag-imbita ng National Federation of Phil-American Associations. At gumastos sila para sa hotel at conference sa Valley Forge Hotel and Casino sa Pennsylvania, USA. Ang major sponsor ng National Empowerment Conference ng NAFA ay ang Pag-ibig Fund. Ang Pag-ibig Fund ay nangangasiwa ng pambansang savings program at abot-kayang financing para sa mga tirahan ng mga Filipino. Nag-aalok ito sa mga miyembro nito ng panandaliang pautang at pag-access sa mga programa sa pabahay. Si Lenny Lugaw ang chairman ng Pag-ibig Fund. Ang Pag-ibig Fund ay nasa ilalim ng pamamahala ng Housing and Urban Development Coordinating Council, HUDCC, na kung saan si Lenny Lugaw rin ang chairman. Ang budget ng Pag-ibig Fund para sa kanilang traveling expenses ay mahigit 73 million noong 2012 at 84 million noong 2013. Noong 2014, ang traveling expenses ng Pag-ibig Fund ay umabot ng 123 million at noong 2015, ito ay tumaas sa 151 million. Ang pagtaas ng budget ng Pag-ibig Fund para sa traveling expenses ay 39 million lang mula 2013 hanggang 2014. Tumaas ng mahigit 27 million mula 2014 hanggang 2015.
2015. Sa pagtitipid ng administrasyon ni Pangulong Duterte, ang pagtaas ng budget ng Pag-ibig Fund para sa travel and expenses mula 2015 hanggang 2016 ay nasa 7 million lang. Hulaan ninyo kung sino ang gumastos ng ilang milyon upang magdala ng mga Idiot Robredo followers galing sa Pilipinas papuntang Pennsylvania at San Francisco, USA. Eh di sino pa kundi yung idiot na chairman ng Pag-ibig Fund at HUDCC na nagpunta sa Valley Forge Casino at nakipag-meeting sa kumari at supporters niya sa California. Take note, isang biyahe pa lang yan sa Amerika. Hindi natin alam kung ilang beses pa babiyahe si Idiot Robredo sa ibang bansa gamit ang budget ng Pag-ibig Fund. Take note, traveling expense pa lang yan at hindi kasama ang sponsorship package na binigay ni Idiot Robredo sa NAFA. Uulitin ko, traveling expense pa lang yan at hindi kasama ng sponsorship package na binigay ni Idiot Robredo sa NAFA. Magkano ang sponsorship package ng NAFA sa conference noong 2014, ang National Conference ng NAFA sa San Diego, California? Ang headline sponsor ay nagkakahalaga ng $10,000. Ano ang sponsorship package ng Pag-ibig Fund sa 2016 NAFA Conference? Kayo na mismo. Tumingin sa webpage ng NAFA Conference at kayo na magdesisyon kung magkano. Ang exchange rate na $1 ay nasa 45 pesos. Kaya kung $10,000 headline sponsor ng Pag-ibig Fund ay tumataginting na 450,000 pesos na niregalo ni Idiot Robredo sa NAFA Conference bilang sponsor or headline sponsor ng kanilang conference. Di ba inimbitahan nga siya bagong mag-eleksyon noong May 2016? Inanalo si Idiot Robredo. Kaya isang pirma lang, may $10,000 sponsorship package agad ang NAFA. Para sa conference nila, binoto nila si Lugaw, dapat may payback si Lugaw. Kung ang monthly contribution ng isang Filipino sa Pag-ibig Fund ay 200 pesos, kailangan ng 2,250 ng mga Pilipino at kanilang contributions sa isang buwan lamang upang bayaran ng headline sponsor ng $10,000 sa NAFA sa Amerika. Kung ang monthly contribution ng isang Filipino sa Pag-ibig Fund ay 700 pesos, kailangan ng 642 ng mga Filipino at kanilang contribution sa isang buwan lamang upang bayaran ng $10,000 headline sponsor ng NAFA sa Amerika. Tandaan nyo, yung $10,000 or 450 pesos sponsorship package na binigay sa NAFA ay hindi pa kasama yung plane tickets, hotel accommodations, gasto sa pagkain at inumin, allowances at iba pang kaikikan ni Idiot Robredo at kanyang mga Idiot Robredo followers papuntang Pennsylvania at San Francisco. Alangan naman mag-economy class tulad ng ginagawa ni President Duterte si Leni Lugao kasama ng kanyang mga idiots papuntang Amerika. Siyempre, first class ang Lola Leni, pati mga idiots niya. Yan ang ginagawa ni Idiot Leni Robredo, ang vice-presidente ng mga idiots. Galing ng vice-presidente ng mga idiots, ano? Kaya nga kayo mga idiots at inutil, pondo nyo sa Pag-ibig Fund, ginagastos ng Panginoon ninyong Idiot Robredo, tapos tuloy pa rin ang pagsamba nyo sa mga idiots. Yan ang pag-ibig ng mga idiots. Amen? Amen, mga idiots.